Buffet or unlimited food ba ang hanap nyo? Tara na dito sa 21 all-day dining na located sa Royce Hotel dito sa May Clark, Pampanga. Mula Urdaneta, bumiyahe kami ng mahigit 1.5 oras para makarating dito sa May Clark, Pampanga. Compared sa mga napuntahan ko ng mga buffet, napakaganda ng ambience dito at hindi siya crowded, mga kakabsat. 11:30 to 3:30 ang kanilang lunch at ang dinner naman ay mag-uumpisa ng 6 p.m. to 10 p.m. Tara, kain na tayo! Tandaan, no leftover please. Ayan, so tara na, umupo na kayo para maumpisa na natin at matikman yung kanilang mga foods. Of course, alam nyo naman ng mga vlogger, bago kumain, kailangan muna namin itong mai-video kung ano yung mga pagkain na nakahanda dito sa 21 all-day dining. Tara, umpisahan na natin. Enjoy!
First round done. Second plate. So, meron ako ditong rib eye. Tapos, ito yung lechon. Ito yung ribs, tempura, and sausage. Pinoy lang, Pinoy. May sausage daw. Meron. Yung sabi ko. Malaki pero. Malaki yan? Yung malalaki. I-slice nila. Sabihin. Ito ako. Sausage. Steak. Let's try this one. Corn ribs. Let's try this. Ano kinuha? Milkshake ko. Ate, may milkshake daw. Ah, ganun. Hindi na kasi kasi hindi may bayad. Hindi mo paubos. Try ko lang. Maluwal ka. Pag ko dito, parang Ano? hindi talaga yung baka. Hindi. Dadi. Dadi kumakas. Sarap din. Oh, sabi nga mo ito. Ano yan, medium? Ano kakaiba ng medium sa medium? Pa. Ang medium. Pero soft.
Nagsisi na nga ako kanina. Hindi mo ako nagtugtog dalawa. Ay, tugtog mo tong loob. Mami kayo yung isa. Lagi kayo yung isa. Isa lang. Isa pa, may. Third plate. Okay. Ham and vegetable salad. Gusto pumasok? Oo, hanggang 3 daw. Gusto pumasok. 11:30. Hindi siya absent, ginawan siya ng ayan pa pang ilang plate mo na yun? Tatlong plate ko na to. Ano yung binalikan mo? Pala. Ito lang. Tempura. Hindi ito oh. Sa Japanese. Oh, yung well done mo. Gusto ko na. Saan yung fruits? Andun sa tabi ng ice cream. Tabi daw ng ice. Kaya na pa ako Tikman ko. nag-picturean ko. Eh, baka gusto mo gusto mo? Okay. Tired na pa ako mamaya. Ba't nag-off yung ano ko mo? Sa mga leftover. Basta, Ah? Kasi nasa camera. Ano na nakakainin niya? kaya malaki. May design. Mamaya. Mga tawag na ito? Yung cherry? Ay, dark. Ay, yung cake. Ang adobong balot. Katabi na. Nandun sa tabi ng ano. Adobo. Si Kuya Glenn sabi mo yung number 1 niyang kinain. Sushi, mga ganon. Nabusog siya kagad. Puro kanin kasi. Puro sushi kasi yung ano. Okay lang, pwede yung white. Ilan bro? Yung cocktails nila dito. Ay, Bedford lang. ngayon naman ang request ni Tita mo, lobster daw. Kasi walang lobster dito. Ito ba tayong asan? Saan ako pwede mag-order ng gano'n? Libre mo ako? Hindi na. Eh kami, Hindi na libre Hindi mo. ako sanay sa pok. Ikaw kasi. Mabuti na yun eh. Bago matapos ang video na to, maraming salamat sa nag-sponsor ng kainan na ito na kung sino ang birthday. maligayang pati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you so much! Hanggang sa muli!